Magandang araw sa lahat, no. Dito ngayon sa Japan, mga ka-travelers, no. Sobrang init, grabe. Halos mamatay ka sa init. Tapos ang sikreto pala, lagi kang nagiinom ng tubig dito. Maraming tubig dito, mga ka-travelers. Magbindok ka lang, magpindot ka lang dito sa dito sa mga ka-travelers ng dito example dito. Tubig, no. Ito tubig. Tapos ito lahat free na kasi wala kang bottle. So ito lahat. So yung mga kasamahan ko wala na. Shutdown sila kasi ang sikreto pala kung masakit yung ulo mo tapos yung katawan mo parang grabe, parang mabigat, tubig pala. So ang naubos ngayon 550 ml. So kanina napakasakit yung napakasakit yung ulo ko at saka katawan. So lagi ako nagiinom ng tubig. Sikreto pala mawala yung sakit ng ulo mo sa katawan kasi iba kasi ang mga trabaho dito, mga ka-travelers, kasi ang trabaho dito nasa field ka, sobrang init, napakainit talaga, grabe ngayon, summer na summer. Tapos nasa labas ako, mga ka-travelers. So nasa loob ka, walang hangin, kunti lang yung hangin, doon ka titirahin yung napakasakit yung ulo mo, mga ka-travelers. Ang sikreto pala tubig. So mga OFW, kahit saan ka man ngayon, so kahit na hindi OFW, kahit nasa farm sila nagtatrabaho, alas 12 ngayon so break time ngayon. So ngayon ko lang naramdaman yung wala na yung napakasakit yung yung ulo at saka katawan. So tubig lang pala. The best pala ang tubig, mga ka-travelers. So maraming mga benefits tubig. Kasi dito, mga ka-travelers, kung nasa loob ka ng block, haba-haba, halos hindi ka makahinga kasi sobrang init sa loob. Imagine buong katawan yan, mga ka-travelers, bakal. Tapos doon ka sa loob papasok. Tapos kunti lang yung hangin na makalagay. Sa ating katawan, tubig ang pinaka-the best. Yun ang pinaka-the best, mga ka-travelers. Tubig. Yung kasama natin yung babae, yun ang asawa ni Puloy. So maraming salamat, Tubig mo pinaka-the best. Tubig. Maraming salamat sa inyong lahat. Kung hindi malinaw yung mata mo, tubig. Kung masakit yung paa mo, tubig. Kung masakit yung katawan mo, tubig. Kung masakit yung ulo mo, tubig. Yun ang pinaka-the best. So tubig pala ang pinaka-the best.
Ngayon ko lang na, kasi experience ko to eh. Experience ko to. Tubig ang pinaka-the best mga ka-travelers. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.